Ay, madam, di ba naalala mo na operahan si Regine Velasquez sa Laguna? Yung pang, ano, ang Vocal cords niya. Oo. Ang naoperahan pala sa kanya, yung pang Whistle. whistle niya. No? Ah. Kasi hindi na siya nag-whistle. Yung pang whistle talaga yung Bakit? naputol yun. Dala sa Sobrang pag-whistle. Ayan, mananito ngayong order namin Pero ng kumakanta pa rin. kumakanta pa rin, mataas pa rin ang boses. Pero yung pang whistle niya, matanda na rin si Regine. Ayan o. Yung boses niya hindi na ganun ka mataas. Lapot ano? Malapot? Malapot? Ah. Ay. Gusto mo yung malapot? Iba yung gusto niya Gusto ko man. ng malapot. Malapot. Ahon sa dulo. Oh, hindi na masyado. Hindi na masyado. Di ba? Hindi mo alam kung paano. Lang straw yata. Ano?